Okay. Kung ano mo kikita mo, message, itong sa. Huwag kang huwag kang magtago. Kailangan alam ng asawa mo, alam ng pamilya mo, kung ano ka, kung sino ka. Ang magsinungaling sa Islam, bawas sa Islam. Bawal. Yun ang una-una, ang taong dalawang magpamilya, una-unang magagawa ng kalukbang ng gulo o kaya ng away dahil sa ganyan. Kasi yung lalaki minsan maglihim sa asawa niya. Minsan maglihim sa pamilya niya. Sa Islam, bawal maglihim sa pamilya. Kung alam mo, magtrabaho ka, ang sahod mo ay 1,700, this is ito ang sahod. Kung kayo may kita ka, message, may galugan. Kung alam man, kagustuhan mo sa new wedding. Andito naman tayo ngayon sa kasalan. Ganito ang pagkasal sa isang Muslim. Iniwag mo sa isang taon, iniwag mo sa isang buwan, kailangan habang buwan. Yun ang Islam. Kahit kami nga mga Muslim, hindi kami mag-aral sa Islam, kailangan pag-aralan. Kung mag-aral ka ng indigo, kailangan mag-aral ka. Mula sa kinder hanggang papunta sa course mo sa bago mag-aral. Kailangan ang Islam. Ito namang lalaki, babae, kailangan na kausap pa ito. Number one, hinang mo siya, alam mo siya hindi magtaas. Demikian, walang lihim din. Basta yung babae, walang lihim, asawa niya. Hindi kayo magkakal maglihim, magtapog siya anak Elano. Hinang mo, suwag kayo mait sa anak Elano. Karindehan, kemon, kalagihan, bang kapamilya, gaya magkasari maghinangan din eh. Malay kan suwag yung mait anak Elano. Kamanhat sa ibadat, niyan magsadap ka atau kan magpuasa atau magpuasa sunat kaya mo niyan subay kita maid bangkam taga Allah sa kalan sa kalan magsadap nikah bisa magkalan ang mga nagsibi ni ang sahabi ni kalagihan ka betul subay ka maid sa kalan bagi wajib hukuman magtaati sa kalan kaya magkajadi mga dino subay ka maid sa kalan demikian tuan-tuan lengan no subay ka maid sa kalan kaya magkajadi pipito tuan-tuan kung bangga sigaw kau sa anak kella dia magkasal sa Islam. Tamanan ni Hajj doon sa karandahan, iyan bang paguam man luma niya katawa anak kella ni. Atau sabi, ang lalaki halimbawa yung asawa niya lalabas ng bahay, walang pahintlod ng lalaki o kaya yung asawa niya kahit anong ginagawa sa kabilang buhay malaging kasalanan yung isang lalaki pag hindi niya hindi nagsasabihan. Ganyan ang Islam. Malinis ang Islam. Kontento kasi sa sarili mo pag nasa iyong Islam. Kasi mismo ang isa magturo sa inyong puso. Kasi hindi ka turuan, pero isa magturo sa iyo. Alhamdulillah, iyan ang kalagyan si Dandahin. Ama-ama, sige na ka ang karindahan. Naman sa magtagka, lamin ang banpaghinang. Iba si talali, magtunay koto-koto, lumain. Gawin sa imin sa i. Subay Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahab-hab dende. Iyan ang tagkita, wala na tawag kan pinang-pinang, haso, dalag iyan. Misal pa sa Inggris, style sa iyem. Masal iya tabassam. Iki makadali magdemo mga ilang tekka. So bang ni antara gam doang dia pagkatawan di bahon dan bilik pa magsusun. Okay ana kilala ko dahil na mo si ako niya katawaan. Duwan sa tabihang ka tabiya. Magpos si Gemon kita kemra ke pamahasan Gemon. Atau akan mian. Thank you. Para sa si pamandang sinagama. So bang na kasalanan sa kilano. Ami-ami siga mo kami karendan nubentangan uktangan amdu kayo na ka mag-post kay amdi ka na kilabi so mo magpiti-miti dahil nang ubi siya ako ininin sa Islamin mismo anak no magkataga anak na sa antrakan mo gaya magkali pagkitihan no siya sa gaya makalekkat kaya ang banda karendan tabi ang matabiya yung lalaki ano to iniwan sa lalaki Islamin naman sa Islamic siya pinapaya yung lalaki Christian siya pero balikismo siya convert siya sa isang Muslim tama? Convert niya mag-convert niya sa Muslim iya kastel na iya pagsama kita sa akhirat
ginantihan Christian po yung lalaki, so pero nag-convert na siya sa isang Muslim. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasi nag-asawa siya ng bilang isang Muslim. Yung babae Muslim siya. Demikian kelelahan bangnya kaiwan anak anda tapi dan gua di sini dan kita magpapos teman kita ng mga tao induk pamilya tumbi sa buhay dan buwa ang ban maka sanjang tao bangkyo maga ini bangkyo maga mian maga enna sing kaiwan sin pamilya no wasamanian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ano pong pangalan mo sa Islam? Sino? Fahad. Fahad. Kaya handa ka na pagkasas ka niya. Ikaw, anong kondisyon mo? Kondisyon dalawa. Kasi ka lang na, ikaw anong kondisyon mo sa kanya? Sana pagpatuloy niya yung Islam sana Mashallah. O, kita mo? Nag-convert siya sa isang Muslim. Christian siya, pero nag-convert siya. Mashallah, alhamdulillah. Ikaw rin, Fahad. Ano bilang ano mo saan? Yung gusto mo, yung kondisyon mo sa asawa. Ikaw rin, sa yung kondisyon sa iyo. Okay sa iyo yung pag-Islam mo. Ang daming katanungan si Imam, ah. Sa ulo. Alhamdulillah. Magturuan kayo. Okay. Ngayon, sabi ko sa iyo, tanggapin mo Nakalimutan ko yung stand ko doon sa kotse, kaya gumagalaw po yung live natin kasi yung stand natin andun sa kotse. Jamila, bilang asawa, bulan dito siya. Hinahawakan ko lang yung phone. Okay, ngayon nagsisimula na sa ano. Ganito lang kasimple yung pagkasal sa isang Muslim. Hindi lang masyado malakas yung boses nila kasi hindi sa loob ng kwarto. Sa labas to. Bilang asawa, mula dito sa mundo. Okay? Sige ko sa'yo, tatanggapin mo si Jamila. Bilang asawa, mula dito sa mundo. Tatanggapin ko, Jamila, bilang asawa. Mula dito sa mundo. O mga saksi. Okay? Pahintulong ng tatay mo sa akin. Durihan mo si Jamila 2,000 riyal. Mula ngayon, tatanggapin mo Jamila bilang asawa dito sa mundo. Oh, kita nyo, may duri siya yung lalaki. 2,000 real yun. So, ngayon yung palitan nasa 15, nasa 30,000 pesos yung duri niya. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا عزيز يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Mashallah, ganun lang. Congrats bro. Second time, maminindo kita kamasad kawin. Ito po yung mga tao. So, ubus ni Kayan. Mashallah. Ipapakita natin kung anong lugar papalay. Uy, sorry. Ito po, nasa labas. Uy, nakalimutan ko yung phone. Boy Malasa. Malasa. Hi. Shout out ka orang. Dari may pusot-sulat. No, welcome yun. Bakit sa sagsol? Dan kami sa Mangsade pag magkamera sinonsolan gali ya. Nasa sinunsulan doon ka, takilali. Live, hepita bilay. Nationwide kami yan, live. Ini nung ma-playboy, magturam Riyadh. Kung wala ni mayam. Ngayon kasandalan. Ito po, nasa labas, nasa plaza yung pagkasal. So balik tayo dito, kukunan natin sila ng ano ng mga picture.
Ito, nagkapilmahan na. Tapos na sila nagpilmahan. Ganito yung filmahan. May barrier siya. Ito yung mga witness. Kailangan filmahan dito. Yung witness, 12 taon lang yung witness dito. Tapos na sila pumilma dalawa. Masalah itu meris kontrak. Pumilma kayo saksi. Saan ang sa akin? Ubus na eh. Ubus na rin. Eh? Sugal ka ba? Ubus na pinilmos na inuhan. Masalah eh. Saksi ano itu, ano si kita ano si. Okay na, tapos na. Watching from Bahrain, boss. Congrats, Simi Pangantin Baahu. Okay, inshallah, congrats siya. May balik Islam ini lalainin. Mag-convert dia, magbalik Islam. Dan itu ya kan itu. Best wishes and congrats to the new witch. Wow. Congratulations. Congratulations. Lagyan niyo nga. Dito oh. Yay! Ang dilim. Congratulations. Congrats sa bagong kasal. 2022 National Day. Watani. Congratulations. Congrats, brother. Sige. Tingin. Taon kami mo cellphone. Sa mga takikag. Sa mga check ka rin. Tingin na pa sa cellphone. Naku ito, gusto ni magkawin, magkakan ni. Ngayon tapos na po yung kasalan, so kainan na to. Tanungin natin mamaya kung taga saan si lalaki kasi hindi ko pa natanong nung dumating ako kanina. Dito na sila, naka-ready na. I-back natin yung camera kasi para makita naman ako dito. Hello kuya, saan ka? Tiga ano po, Makati City. Taga Makati City, Maynila. Mashallah. Province So, po namin in Nueva Ecija. mashallah, tabarakallah. Ngayon kumabit na po siya sa isang Islam, so taga Pasilan na siya. I'm a certified Islam. Mashallah, thank you bro. Ito vlog to sa Facebook page natin. So hindi to matatanggal ito. Kaya kung gusto mo makita muli yung pagkasama mo, i-search mo lang yung Facebook page natin na Boy Malasa. Boy Malasa. Yes. Makikita mo to muli sa live natin. Thank you, sir. Okay, sige, salamat. Yun po, natanong na natin. Cellphone mo. Bas na. Hoy, mga! Shout out daw. Shout out guys kay Ondosa din. Tatakbo kami ng gobernador. Sa darating na halalan 2029. No, 28 pala, 28 eh. tinggal mo na ba? Barangay may mga yun, 28 sige. Magkita sa barangay. Shout kanyo katan. Magsupol na sadya, yari kami ang pagtiyaunan. Kausog ka, brother.